Okay, magandang araw na lang po para sa ating bagong episode, mga misis. At ngayon po ay gagawa tayo ng palitaw. So, meron ako ditong glutinous rice. Ito po ay kinanaw ko lang sa tubig, tapos dapat ganito pa, parang hindi siya maraming tubig. Yung tama lang para pag inano nyo, napakadali niya ilubog sa tubig. Naghanda na rin ako tubig para diretso na natin ang ating pagluluto. At meron din po akong kinayod na nyog. And then, asukal. Kahit na ano pong asukal lang pwede nyo gamitin. At ang gagamitin ko ngayon is black sesame. Para medyo masarap-sarap. Pwede pong yung puti lang, yung regular. Kahit na ano pong ilagay nyo, ay pwede rin. So, unahin po natin itong ating pagdidipan. So, lagyan ko po ng mimix ko lang itong tatlong to. Ayan. Tapos, asukal. And sesame. Ayan. Kasi po, pagkaluto ng ating palitaw, dito natin pagbubulungin para dumikit agad siya. Hindi kasi pagka-dry na, hindi maganda eh. Pero pagkapantinda, kailangan nyo patuyuin muna, i-dry nyo muna, palamigin nyo muna bago nyo lagay dito. So ilalahat ko na itong ano dahil kulang tayong ating sesame. Ayan. And then, tabi muna natin to. At ito po ay depende sa inyo kung gano'ng kalaki ang ating gagawin na palitaw. So, i-roll nyo muna siya ng ganito. Tapos, iginto nyo. And then, lagay nyo muna sa isang tabi. Para pag inilagay natin doon, pwede na natin siyang naka-ready na siya. Ayan. Kasi, minsan yung nabibili natin sa mga online, liliit na eh, no? Eh, pwede nyo naman, pagka ganito, no? Pwede nyo naman taasan ang presyo kung pambenta. Iminutan nyo na lang kung magkano na gastos nyo, then saka nyo i-add kung magkano ang ating puhunan. Ito yata ang pinakasimple lang na merienda na lulutuin. Pinakasimple, pinakamadali. So, sa dalawang cup, 2, 4, 6, 8, 9. Nakagawa ako ng siyam na piraso. So, iluluto na po natin ito at gawa nang nagpapakulo na ako ng malamig na na mainit na tubig. Ito po at kumukulo na yung ating tubig. So, pagka ganito na, ipupos nyo lang naman yung kamay nyo pababa. Eh. Yan, pa-flat, pa-oval. Kung ano to, kung madami tubig, hindi nyo magaganito eh. Didikit to sa kamay nyo. So, ganto-ganto nyo na lang. And then, lubog nyo sa tubig. Pag kaya na lumutang na, ready na po yan. Ayan. Huwag masyado makapal kasi ito makabubulo na kayo dito. Mga tamang dalawang kagat lang. Pwede na siya. Huwag muna nating damihan at gawa ng mamaya ay mahirapan tayong kunin. At nakikita nyo at lumulutong na yung isa, yung iba.
Yan, nakita na yun, nakalutang na siya. Ibig sabihin niya, pwede na. Kung pangkain, yung gagamitin nyo na ngayon, pwede nyo na i-diretso to sa ating nyog. Pero pagka pambenta, hayaan nyo muna, i-rest nyo muna ng ilang minuto. Hanggang sa lumamig. Kasi, ano po to eh, madali mapanis ang nyog. Pwede nyo pahanginan para madali siyang lumamig. Siguro mga dalawa o tatlo, busog na kayo dito eh. Kasi mabigat din sa tiyan to. Tain lang natin siya lumutang at maya-maya ay pwede na yan. Okay, at lumitaw na. Kaya tinawag siyang palitaw dahil lumilitaw. So, palalamigin ko lang to at mamaya ipapakita ko sa inyo ang pagdidip nito sa ating nyog. Okay, bali na palamig ko na po itong ating palitaw. So, didip na po natin. Damihan nyo na lang po yung nyog kasi masarap to pag maraming nyog at saka ano, mga sesame. May kakaibang lasa pagka ito'y marami pong ano, nyog. Pagkagawa ko nito, gumamit kayo ng dahon na saging, mas maganda para hindi masyado dumikit dito sa plato. Kasi sa plato, nadikit eh. Okay po, at natapos na po natin. At ito po ang kinalabasan ng ating palitaw with the black sesame seed. So, huwag niyo pong sana kalimutan mag-like and share and subscribe po. Pakita rin po ang bell para sa susunod kong video. Salamat po.